Pinarepace ko. Ito si Paroy. Ito ang kasangga ko sa pagmimekaniko. Walang sawang sumusuporta sa akin. Kahit anong mga gamit niya, pinapahiram niya. Wag lang ang asawa niya. O sige mga paps. Kakabit na natin. Uwi mo naman tayo. Tara pare, gawa tayo ng vlog. Para parody tayo. Para parody. Are dito. Oh. Dito. Ini. Bisa. So mga paps, at may pupuntahan po tayo at may gagawin po tayong brake, rotor disc. Papaklasin po natin at ipapamashishop po natin. At samahan nyo po ako kung paano magpaklas ng rotor disc at padala natin sa mashishop. Let's go paps. Pops, andito na tayo at dito na yung sasakyan, yung auto, at kakalasin na natin yung rotor disc nya. At samahan nyo ako mga paps. Nakalagay po na natin to. Nakalagay na yung isa. Dadalhin po natin sa mashishop. Okay. So eto mga paps, para repace po natin. At ang problema po nito, kapag nagbe-brake siya ay may tunog. Parang pag nag-brake siya ng konti, aandar ng konti, paalis, may tunog po. Kaya paparepace po natin sa mashishop. Yo mga paps, andito na po tayo sa mashishop kay Tatay Eddie. Kay Tatay Eddie mashishop. Pa-shoutout naman pare. Ito po, isa sa mga magaling na mekaniko, parang Erwin. Hindi, sige okay lang po. Hello po siya tao. Mapanood po kayo sa YouTube. Ito na po yung disc brake at pinapa-repace po natin. Maalis po yung maingay niya. Ano ba? Di pantay no? Di na pantay yung ano no? Gas-gas niya no? Ito po si Bapang Eddie, na may-ari ng mashishop. Yan po ang big boss dito. Paring JR po, ayan. Isa na rin pong mekaniko ngayon. Nag-aasinta po siya ng valve, mano-mano. Anong makina yan, pre? DC to? Pre, anong makina to? Or BA1. Si pare-yari. Pare, shout out. Naiiya si pare Arwin. Pare, dito ka. Ang likot-likot mo, parang butiki. Nagtrabaho ka. Wow pala. Ganda ng makina mo, pre. Pogi-pogi. Pare,
Eh, manginis ni pare. Si Doggy. Peace tayo ha. Wow. Ganda ng tunog pre ah. Pogi-pogi. Ang pangalan nito pre? Madrino. Ano lang po siya oh, stock na parang FPJ. Stock siyang owner. Inassemble ni na pare ko. Pang personal lang to no pre. Pre, pang ragged. Konting borloloy pa pre. Medyo konti mga borloloy niya. Ayos pre ah. Ganda oh, pogi oh. Nalabas na to. Tapos na. Ayos ah. Ito si pare ko, pinakamagaling na mekaniko dito sa buong buong Mabalacat. Lagi daw nakachamba. Ayan ang trabaho niya ngayon, deliver na lang. Grab driver na lang dito kasi takot sa asawa. Ito rin, kahit ito hindi takot sa asawa. Si paring Erwin. Pinapakita lang, mabait lang. Sinusunod lang ang asawa. Kanya kito. May mamakan kayo ni. May gaya, may makaya May mamakan kito. Oblong, oblong lang eh. Ayaw mo naman sabihan sirahin kayo na. Utoro. Oblong na. Wow. Kaya may mga simisyon kumanyan. Kabilaya pa yan eh, Pap. Ali, Sa- may sumahin. Oblong yan na sumahin. Oblong yan naman. Uy, metong mo ngayon eh, tali niya. Ini mo, nani yung... Ito, okay ya mo. Okay yun. Yan, oblong yun. Ako simisyon ko. Ano mo yun? Wapi, oblong na. Oh. Wapi. Eh. Simisyon. Susumahin na mga yan. Oo. Kasi cross yan eh. Cross na eh, mama ka. Wapi na. Karakal na kasi kanyan. Sabi niya oblong. Sagul niya. Karakal na kanan eh. Yan, sana ini. Wapi. Ayan po. Medyo ano po yung isang disc, brake disc. Medyo malaki ang oblong niya. So mga paps, to uwi muna ako, tapos na yung pinarepace ko. Ito si Paroy. Ito kasangga ko sa pagmimekaniko. Walang sawang sumusuporta sa akin. Kahit anong mga gamit niya, pinapahiram niya. Wag lang ang asawa niya. Bawal. Sige mga paps. Kakabit na natin, uwi muna tayo. Tara pare, gawa tayo ng vlog. Para parody tayo, para parody. Are dito. Para parody. Dito. Ini. Bisa. Banda na malaki na yung misis. Kagaling na palang mister ko. Ano? Paro-parody ka. Ala ni tan lamok, dati lamok eh. Yan ni paro din eh. Ay kailangan palasangin tayo pa. Palasangin tayo para kay Erwin. Pari tan lamok eh. Oh, talamok. Oh. Maraya pare, talamok. Sige ba? Sige. Naglamok na yan, bisan. Pay naman siya.
O sige guys. O sige mga pare. Dapat. Thank you, thank you. Oo, pare. Pare Erwin. Okay. Bingat. Bisa na para Parji. O sige. O sige mga paps. Mga paps, so ito tapos na. Na-replace na at kakabit na natin. Para matry natin. Mag-road test tayo. Titignan natin kung nandun pa yung pag nakatakbo ka ng 120 kumukurog daw siya. Titignan natin kung nandun pa yung kurog na yon, yung sinasabi ng mayari. Si Paps, mag-road test muna tayo. So yung Paps, kaka-road test ko lang. So okay na siya yung ginawa natin, ginawa ko. So as of now okay naman, performance nawala na yung langit-ngit at yung pagpreno mo nawala na rin, yung pagpreno mo pa siya ay nagda-dragging. Pag tumakbo ng 100 siya ay nagda-dragging, so okay na siya, nawala na rin yun. So yung guys, so yung mga paps, Marcy, at huli na natin yung sakyan at yun. So yung paps, salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking content na ngayon at paki-like and share na lang po at subscribe na rin po at pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video o mga content pa pong gagawin ko. At maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta sa akin at God bless po. Mabuhay po tayo. So yung Paps, Marcy, what's up?